Yo mga idol, kumusta? Mandarigma Sports TV nga pala. Ating pag-usapan, Gilas Pilipinas versus Ukraine, tune-up game at Justin Brownlee. Nakakagulat ang kanya pinikita, pero bago na nga yan, kung bago ka pa lang sa aking channel, huwag mong kalimutan mag-like sa ating video at mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi kang updated sa ating latest upload pa natin. Pero ating talakayin, una natin pag-usapan. So alam naman nating lahat mga idol, nakakatapos lang sa pagharap ng Gilas Pilipinas versus Ukraine. Sobrang ganda nga ang ipinakita ng Gilas Pilipinas, partikular kay Renz Abando. Nagpakita ang aura na nga ito mga idol. Nagharap na nga ang Ukraine at Gilas Pilipinas. Nakapagtala nga sa Renz Abando mga idol ng maraming naitala sa first up to second quarter. Sunod naman kay Abel Junmar Pardo. Naglalaro na nga ito si Scottie Thompson sa laban mga idol. Nakipagsabayan naman ang laban, nagsisigawan nga ang Gilas fans mga idol. Ipinakita nga ng Gilas Pilipinas na malalakas talaga ang ating bansa, pero kulang pa rin ang ating Gilas Pilipinas, at dahil walang kay Soto at Jordan Clarkson, dahil mas focus pa nga sila sa kanilang karir. Ito lang ang nag-a-attend sa Gilas Pilipinas versus Ukraine. Panalo nga ang ating team na Gilas Pilipinas sa tune-up game. Opening quarter pa lang mga idol, mainit na agad ang kanilang laban sa third period. Sobrang init nga ang laban. Nagtapos nga ang score mga idol sa 84 to 74. Talo nga ang Ukraine mga idol sa tune-up game, pero maganda naman ang ipinakitang laban. At dito na naman tayo sa isa pa nating balita, Justin Brownlee. Nakakagulat ang kanya pinakitang laro. Alam naman nating lahat mga idol, todo ensayo na nga ito ang ating the best of import ng Gilas Pilipinas na si Justin Brownlee. Sa giging laban nga ng Estonia mga idol, na injury na nga ito si Justin Brownlee. Ito na siguro ang dahilan kung bakit natalo nga ang ating team ng Gilas Pilipinas sa Estonia. Dahil walang Justin Brownlee, dismayado nga ang pangyayari, pero maayos na nga ang kanyang pagkaka-injured. Matinding paglalaban nga ni Justin Brownlee mga idol, ang Gilas Pilipinas versus Ukraine sa tune-up game, at panalo na nga ang ating team na Gilas Pilipinas. Alam naman nating lahat mga idol, matatangkad rin ang Ukraine mga idol. Isang panalo na nga ng Gilas Pilipinas, matinding paglalaban nga ng Gilas, pero tune-up game pa naman ito mga idol. At sa August na nga ang magaganap na FIBA World Cup. Siguradong dito na nga ang ipinakita ang ating kababayan na pala international moves ang ipinakita sa tune-up game. Maganda na nga ang kinalabasan ang laban dahil may Renz Abando na nga ito ng Gilas Pilipinas at Justin Brownlee, at high flying forward ng Barangay Hinebra ay walang iba kundi Jimmy Malonzo. Solid line up pa rin ang Gilas Pilipinas kahit walang kay Soto, dahil mas busy pa nga ito sa paglalaro sa Summer League sa NBA. Kaya na nga mga idol na hindi na nga ito maglalaro sa Gilas Pilipinas, pero meron pa naman ang ating big man na si Abel Junmar Pardo ng SMB. Sulit pa rin ang ating team na Gilas Pilipinas para sa paparating na FIBA World Cup sa August. Anong masasabi ninyo mga idol tungkol sa ating video? At yan lang ang ating topic mga idol. Comment down lang kayo kung meron man kayong gustong sabihin. Comment down lang kayo, at sa susunod na naman na ating video. Maraming salamat mga idol.